Duty. Duty tayo, guys. Kumusta ang lahat? Kamusta? Tinapos mo na. Nag-ano ka? Nilagyan niya ng bago. Ah. Tangkad na anak mo. Haba ng bigas. Di, si kay ma'am? Yeah. Okay. Meron dyan? Silver Colbel dyan? Hello, good afternoon everyone. Afternoon Dubai. Hapon na sa gabi na sa Pilipinas. Kamusta ang lahat? Kamusta? Ang kilay is live. Oh, kakantok na Friday. Tapos lang kasing kumain guys, kaya medyo antok. Atas lang ng lunch break. So ayan, parang antok much. Nakakastes na ako ka na.
Hello. Pamparam. Nakakantok guys. Kakantok. You are my moderator naman dyan. Ang sarap itulog nito. What happened? Want to sleep? Yeah. Where? I'm looking for where? In the vacant room, you go there and I will We be don't here. have any room. What? What's this? Live?